diwa. Pagsaksi sa mga pangyayaring hindi mo sukat akalain. Mga kababalaghang hindi kayang tanggapin ng inyong isipan. Nagaganap tuwing sasapit ang gabi ng lagi. Pinagsamang produksyon ng DZRH at Star City. Isang maligno ay walang pakundangan sa pagsasabog ng lagim. Lalo ba't may kapangyarihang sa kanya'y umaalipin. Subalit, kung walang mundi at walang kaluluwa, wala rin kayang puso ang isang maligno. Narito ang makapangalis at balahibong kwentong tampok sa linggong ito na di na magataw. Maligno sa isa na namang gabi ng lagi. Madalas naman akong gabihin sa pag-uwi at mapadaan dito sa bukana ng Kaingin. Pero bakit kaya parang kinikilabutan ako? Ano ito lumalabas sa likod ng puno sa di kalayuan? Isang lalaking maitim at mabalahibong buong katawan. Nakausli malalaking mga mata at may mahabang pangil. Nakakilabot ang kanyang anyo. Maligno! Maligno! Tama ka, lalaki. Isang maligno. Napapatay sa'yo. Huwag kang lalapit sa akin! Sasampaling kong leg mo. Hindi! Mapupulwagin Wag! ang dugo mo. Papatayin kita.
sa radyo. May natagpuan daw na bangkay ng isang lalaki sa bukana ng gubat dito sa lugar namin. Nawakwak ang liig. Malapit pa naman yun dito sa bahay namin. At ngayon pa naman, nawala dito si Ate Rose at nakapag-date sa kanyang nobyo. At si Lolo sila ang kasama ko. May prasahang nagbubukas ng bintana sa kwarto ko. May pilit na pumapasok sa bintana. Ito pumasok sa bintana. Isang lalaking maitim at mabalahibo buong katawan. Nakausli ang kanyang malalaking mga mata at may mahaba mga pangil. Nakakakilabot ang anyo niya. Maligno! Lolo! Lolo si! Lolo! Paula! Paula! Bakit ka sumisigaw? Lolo si! Bakit ka umiyak at parang takot na takot ka? May pumasok po sa bintana ng kwarto ko. Nakakakilabot ang anyo. Maligno! Ma! Asan? Ayan po! Ayan siya! Papalapit sa atin! Maligno! Huwag kang lalapit sa amin ang apo ko! Tumabi ka, matandang lalaki. Lumayas ka rito, kampo ng dilim! Kapag hindi ka lumayas, babasagin ko nitong tungkod ng bintana ang ulo mo! Ihampas ko itong kahoy sa bungo mo! Hindi ka na ano sa kahoy! Lolo, hindi po tinabla ng hampas ang maligno! Hampas si Kule! Tumabi ka, matandang lalaki. Halika, babae. Halika. Iwan mo ko Huwag mong kargayin! Iwan mo ko! Hindi ka makauulan sa akin. Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Mahimik ka. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng labi. Ano ho, Lolose? Maligno? Oo, Kapitana. Maliglang malakas na tumabig sa akin kanina. Kaya ako nawala ng malay. At malamang siyang dumukot kay Aura kaya nawawala ang bunsong apo ko. Kaya nang matauhan ako, pumunta kagad ako rito sa inyo. Hindi ho kayo na malikmata lamang kayo? Hindi, Kapitana. Ako mismong nakakita sa maligno. Nakakakilabot ang kanyang anyo. Maitim at mabalahibo ang kanyang buong katawan. Nakausli ang malalaki niyang mga mata at may mahahaba siyang mga pangil. Sa edad ko hong ito, wala pa ho ako nakitang maligno. Maniwala ka sa akin, Kapitana. Sige ho, huwag kayong mabahala. Hahanapin namin ang mga tanod ko, ang apo nyo. Sasama ko. Wag na ho, Lolose. Pangako ko sa puntod ng iyumang mga magulang ng aking dalawang apo na hindi ko sila pababayaan. Kami na lang ho ng mga tanod ko maghahanap sa apo nyo. Salamat, Kapitana. Pero mag-iingat kayo. Baka manganib ang buhay nyo dahil ang dumukot sa apo ko ay isang maligno. Hindi ka panipaniwala ang sinabi mo, Rose. Nato, hindi ako mag-aalala ng ganito kung hindi totoo yung itinawag ko sa'yo. Maniwala ka. Kanina pag-uwi ko sa amin pagkatapos nating mag-date, tinatnan kong walang malay ang lolo Jose ko. Dinukot ang bunsong kapatid mo ng isang maligno? Yun ang tiniyak sa akin ni Lolo ng matauhan. Kaya pumunta agad siya doon kay kapitana ng barangay namin. Tapos ako naman tumawag agad sa'yo dyan sa presinto. Okay.
Naniniwala na akong totoong dinukot ang kapatid mo. Matutulungan mo ba si Aura? Pwede ko ba naman pabayaan ng kapamilya ng aking mapapangasawa? Dapat lang. Wala akong ibang higit na inaasahan na makakatulong kay Aura kundi ikaw. Kikilos na kami ng mga kasama kong pulis. Hahanapin namin ang dumukot sa kapatid mo. Kahit pa totoong isa siyang maligno. Saan ako nandun? Kuweba? Nasa loob ako ng kuweba? Dito ako dinala ng maligno. Namawalan ako ng malay habang karga niya. At nakakapos sa mga kamay at paa. Hindi ako makawala. Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako! Tumahimik ka! Ang maligno na dumukot sa akin. Lumayo ka sa akin! Maligno! Walang ibang makakarinig sa'yo rito sa loob ng kuweba. Kaya tumahimik ka na. Tumahimik ka. Ayaw mo mamatay. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang Gabi ng Lagi. Oh, Nay, gising pa kayo? Saan ka galing, Teryo? May ginawa lang ho ako sa gubat. Lagi ka na lamang lumalabas ng bahay kung gabi. May mga kailangan ho akong gawing ritual at orasyon bilang isang albularyo. Mula nang mamatay ang itay mo eh. Halos hindi ka na matigil dito sa bahay. Kailangan ho, Inay. Dahil wala nang pumipigil sa gusto mong gawin. Inay, ginagawa ko ho ang lahat para maging mahusay na albularyo. Para makatuklas ako ng gamot na makapagpapagaling sa anumang uri ng sakit. Lalo na sa sakit nyo, na madalas sumasakit ang ulo nyo. Ako nga kaya ang dahilan ng madalas ng pag-alis mo ng bahay kung gabi? O gusto mo lamang patunayan na magiging mahusay kang albularyo? Lalo na sa ibang kalugar nating nagtatawa at nanlalait sa iyo. Huwag na natin pag-usapan ng mga taong yun, Nay. Narinig kong nagbanta ka ng masama sa kanila. Kasalanan ho nila. Pinaratangan nila akong pulpul na albularyo. Nagkukunwaring marunong manggamot. Nanloloko. Wala sa wastong katinuan. Kaya binigo ako ng babaeng minahal ko. Dahil naniwala siyang wala ako sa wastong katinuan. At nagkukunwari lamang na albularyo. Kaya tinutuon mo ang banta mong paghihiganti sa mga nagtawa at nanlait sa iyo. Inay, Teryo, ayokong isipin na may kinalaman ka sa nabalitaan kong pagkamatay ng isang taong pinagbantaan mo. isang maligno ho ang napabalitang pumatay sa isang kalugar natin. Nagkataon lamang na isa sa pinagbantaan ko ang naging biktima ng laman lupa. Sana nga wala kang kinalaman sa pagkamatay ng kalugar natin, Teryo. Nag-iisa kitang anak, pero hindi ko maaaring konsintihin kapag nalantad na sa akin na may kinalaman ka sa pagsasabog ng lagim ng isang maligno. Kapitana, Sargento Nato Lozano. mukhang may hinahanap kayo ng mga tanod mo. Kaya tinigil ko tong motor ko malapit sa inyo. Mayroon nga, Sargento. May sumbong na nakarating sa amin
na may malignong gumagala at nagsasabog ng lagim dito sa aming lugar. Nagbabaka sakali kami ng mga tanod ko na matagpuan namin ang laman lupa. Ang napabalitang maligno rin ang hinahanap ko. Kung ganon, Sarento, magtulungan tayo sa paghahanap. Sige. Mag-ingat kayo ng mga tanod mo sa pagronda. Maghiwalay tayo para madali nating matagpuan ang maligno. Ingat din kayo, Sarento. Oh. Oh, mga kasama! Kapitana! May katwiran sa Sarento na pag-ingatin tayo. Mga batuta lang ang panlaban natin. Pero patunayan natin sa pulis na kahit wala tayong sandata na gaya niya, mapapatay natin ang maligno. Kapitana! Kapitana! Mabuti nakita ko kayo. Bakit ka umahangos, Teryo? May nakita akong maligno. May pasansyang babae na tila walang malay. Malamang, hindi pa nakalalayo ang laman lupang yun. Mga kasama! Kumilos tayo! Hanapin natin ang maligno! Iligtas natin ang babaeng bihag niya! At patayin ang maligno! Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Mga kasama! Kapitana! Madali kayo! Hanapin natin at patayin ang maligno! Sandali lang ho, Kapitana. Kami na ng mga tanod ko. Ang bahala sa malignong nakita mo, Teryo. Kaya papasok kami sa gubat. Hindi ho sa gubat. Sa tabing dagat ko nakitang papuntang malignong may bihag na babae. Sa tabing dagat? Oo, Kapitana. Doon nyo hanapin. Magmadali kayo. Baka pinatay at nilapanan ng maligno ang bihag ng babae. Nakita ko si Kapitana at yung mga tanod na humahangos papunta sa tabing dagat. Ay, sana makita nila ang malignong dumukot sa kapatid mo, Ako, Rose. sana nga po. At sana mailigtas din ang Kapitana si Aura. Yan po ang ipagdasal natin. Matapang si Aura. Malamang, manlaban po siya sa laman lupa na dumukot sa kanya. Yun nga ang kinababahala ko. Baka sa panlalaban ni Aura, patayin siya ng maligno. Huwag kang lalapit sa akin, maligno! Iyong ulam dapat, sis. Bitiwan mo ang buhok mo! Inaway ko lang ang buhok mo para masinagan ang liwanag ng apoy sa sulungan mukha mo at mapagmasdan kitang mabuti. Layuan mo ko. Maganda ka, Aura. Kilala mo ko. May nakapagsabi sa akin na iyong pangalan mo. Bakit mo ako dinukot? Hindi na mahalagang malaman mo. Bakit mo ako binihag dito sa loob ng kuweba? Pakawalan mo ako dito, maligno! Huwag ka nang magpumiglas. Magsasayang ka lang ng lakas. Sabi mo ka lumapit sa akin. Matapang ka. Hindi ka nasasaktan. Walang sinumang taong maaaring makapanakit sa akin. Tumahimik ka na lamang para magtagalan yung buhay. Huwag mo akong takutin. Hindi kita tinatakot. May pinatay na akong tao. Ikaw ang napapabalitang maligno na pumatay sa isang kalugar namin. Papa, madali lang sa akin pumatay ng tao. Kaya kapag nagpilit kang makawala rito, mapipilang ka sa aking mga naging biktima. Papatayin din kita.
kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagi. Teryo, Nay. aalis ka na naman? Ah, Alas kararating mo lamang, aalis ka na naman. Halos hindi ka na matigil dito sa bahay. may kailangan pa akong gawin sa gubat. Hindi ka ba natatakot magpabalik-balik roon? Gabi pa naman. Bakit ho ako matatakot? May napabalitang maligno na nagsasabog ng lagim dito sa lugar natin. Paano kung makatagpo mo ang laman lupa sa gubat? Wala ho akong dapat ikatakot. Ang kagaya kong albularyo. At anong laban mo sa isang makapangyarihan lamang lupa? May alam mo akong pangontra sa maligno. Huwag mong ilagay sa peligro ang buhay mo. Inay, huwag ho kayong mag-alala sa akin. Tayong dalawa na lamang ang magkasama sa buhay. Ayoko mapag-isa kapag napahamak ka. Hindi ho ako mapapahamak. Teryo, huwag ka nang lumabas ng bahay. Inay, kapag hindi ako nagsagawa ng ritual at orasyon sa gubat tuwing gabi, hindi ho mananatili ang aking karunungan bilang albularyo. Teryo, Bakit ganyan ang tingin niyo sa akin? nararamdaman ko. May inililihim ka sa akin. Wala ho. Magtapat ka! Inay, Kapag hindi ka nagsabi ng totoo, maghihinala ako ng masama sa iyo! ano, Kapitana? Hindi niyo nakita ang ng mga tanod mo ang malignong dumukot kay Aura? Hindi ho, Lolo Jose. Magdamag ho kaming naghanap ng mga tanod sa tabing dagat. Doon sa itinuro sa amin ng albularyong si Teryo na nakita niyang pinuntahan, na nakita niya laman lupa. Pero hindi namin nakita roon ang maligno at ang apo niyo. Bakit po kayo naniwala kay Teryo? Humahango siya lumapit sa amin ng mga tanod kagabi, Rose. Tiniyak niyang nakita niya malignong tumangay sa kapatid mo. Balita ko na wala sa wastong katinuan ng taong yun. Kahit ang isang wala sa wastong katinuan, maaari magsabi ng totoo. Kaya nagbaka sakali kami ng mga tanod sa paghahanap sa tabing dagat. Kapitana, magdamag ng kasama ng maligno si Aura. Umasa ho tayong buhay pa ang inyong bunsong apo, Lolo Jose. Yun ho ang pinagdarasal namin ni Lolo, Kapitana. Dahil hindi ko yata matatanggap, Kapitana. Hindi ko yata matatanggap na mapahamak ang aking apo. Nakikita ko sa liwanag ng sulok. Nakatulog ang maligno habang nagbabantay sa akin. At nakaiga pa siya malapit sa akin. May pagkakataon ako para mapatay siya. Pilit kong aabutin ng malaking bato na nasa di kalayuan sa akin. Aabutin ko ng aking Ayan. Naabot na ng pa akong bato. Napakulong ko na palapit sa akin. Ngayong hawak ko ng malaking bato. Ito ang gagamitin ko para mapatay ang maligno. Ihampas ko ng buong lakas ang bato sa ulo ng natutulog ng maligno. Ihampas ko ng ganito. Natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito
sa isa na namang gabi ng lagim. Mamatay ka, maligno! Mamatay ka! Mamatay ka! Mabuti, pinatay mong lamok sa loob. Ilang ulit kong nahampas na malaking batong ulo mo, maligno. Nasugatan ka. Umagos ang dugo sa ulo mo. Pero buhay ka pa! Ikaw na rin ang nagsabing maligno ako. Hindi ako pangkaraniwang tao. Wala akong kamatayan. Isa lang ang makapupusa sa akin. At yun ay ang lumikha sa akin, ang aking Panginoon. Sino? Sinong lumikha sa'yo? Malalaman mo rin. Kung may lumikha sa maligno, malamang siya ang nag-utos para dukutin ako at bihagin dito sa loob ng kuweba. Pero sino? Sinong lumikha sa halimaw? Sino? Matulog na ho kayo, Inay. Teryo, nakakasama ka ng loob. Huwag ho kayo magdamdam sa akin. Masama ang loob ko sa'yo dahil naglilihim ka sa akin. Maglihim man ako sa inyo, para din sa kabutihan nyo. Hindi mapapanatag ang loob ko hanggat hindi ka nagtatapat sa akin. Nerbiyosa ho kayo, Inay. Matatakutin. At may sakit pa. Ayokong may gumugulo pa sa isip ninyo. Teryo, Bakit bigla ho nanlaki ang mga mata nyo? may nakita ako sa labas ng bintana sa likod ng puno ng tabing bahay. May nagkukubli sa likod ng puno. Nagkukubli ho? Tingnan mo! Doon! Doon! Wala ho ako nakikita si tinuturo nyo, Nay. Mayroon! Kakilakilabot ang kanyang anyo, Teryo! Maligno! May maligno sa labas ng bahay! Maligno! Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Bitiwan mo akong maligno. Hindi ka makauhulag po sa akin, lalaki. Kapitana, hindi ako makakawala sa pagkakahawak ng laman lupa. Napakalakas ho niya. Tulungan niyo ako. Tutulungan kita! Wala kayong kalaban-laban sa akin. Maligno! Ilan na sa mga tanod ko ang napatay mo! Isa-isahin ko kayo. Bintiwan mo ang kasama ko! Sasakmalin ko ng leg niya. Lahat kayo, hindi ko titirhan ang hininga. Naman lupa! Pinatay mo ng lahat ang mga tanod ko! Pati ikaw, papatayin ko. Hindi mo ako masusunggaban! Hindi mo ako mapapatay! Hindi mo ako matatakasan. Kahit saan ka magpunta, susundan kita. Papatayin kita.
Hindi alam ni Teryo na palihim ko siyang sinundan nang umalis siya ng bahay kanina. Pero habang sinusundan ko siya, nawala siya. Namalayan kaya niyang palihim ko siyang minamanmanan at nagtago siya. Magpapatuloy ako sa pagpasok dito sa loob ng kupat. Kapag namataan ko si Teryo, palihim ko uli siyang mamanmanan. Sa kalalakad ko dito sa gupat, nakarating na pala ako dito sa kuweba. At may aninag ng liwanag na nanggagaling sa loob. Baka nasa loob ng kuweba si Teryo. Papasok na ako sa loob. Kapag nagkataon, malalaman ko ngayong gabi, matutuklasan ko ano man ang ininilihim sa akin ni Teryo. Kahit anong tiglas ang gawin ko, hindi ako makakawala sa kadena na kagapos sa mga kamay at paa ko. May susi nakasabit sa dingding ng kuweba. Kung hindi ako nagkakamali, yun ang susi ng kadenang nakagapos sa akin. Pero, malayo sa akin yung susi. Hindi ko maabot. Kung maabot ko lang sana yung susi na nakasabit sa dingding ng kuweba, makakatakas na ako dito. May tumarating. Papalapit sa akin. Baka nagbalik na naman ang maligno. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito. Sa isa na namang gabi ng lagim. Rose, bakit mo nasabing matatagpuan na ang maligno na dumukot kay Aura at maililigtas na ang kapatid mo? Lolo Jose, naisip ko po, mas madaling matagpuan yung laman lupa kung ang maghahanap sa kanya ay may kakayahan at kaalaman na makatagpo sa kanya tulad ng isang albularyo. Kaya nga lumapit at humingi ako ng tulong kay Teryo. Mabuti kung makatulong yon. Nangako naman siya sa amin ni Nato na gagawin niya ang lahat ng kanyang nalalaman para matulungan si Aura. Naniwala ka naman sa kanya. Nagbabaka sakali po ako. Balitang wala talagang kakayahan at nagpapanggap lamang na albularyo ang Teryong yon. Anong malay natin? Baka makatulong nga siya sa kaligtasan ni Aura. Malamang sumama ang loob niya sa pagbigo sa kanya ng kapatid mo. Tanggap na po niya ang mabigo kay Aura. Yun ang sabi niya sa iyo. Pero ano malay natin na sa tunay na nilalaman ng kanyang kalooban? Lolo. Ewan ko, Rose. Ewan ko. Pero wala akong tiwala kay Teryo. Lagi ko siyang nakikita na pailalim kung tumingin. At mukhang hindi mapagkakatiwalaan. Ay, salamat naman. At kahit mahirap, nakapasok ako dito sa loob ng kuweba. Ha? Matandang babae? Ha? May babaeng nakakadena? Oh, sino po kayo? Aura? Aling Ofer? Kayo nga po ba yan? Ang inay ni Teryo? Oo, ako nga. Ay, bakit ka narito sa loob ng kuweba? At nakagapos ka ng kadena?
po ako ng isang maligno. Maligno? Opo. Maligno na kakilakilabot ang anyo. Maitim at mabalahibo buong katawan. Nakausli ang malalaking mata at may mahabang mga pangil. Kung hindi ako nagkakamali, ang laman lupa na tinutukoy mo ay yung nakita ko sa loob ng aming bakuran. Aling Ophel, tulungan niyo po ako. Oo, tutulungan kita. Kunin niyo po yung susi nitong kadena. Saan? Yan po, nakasabit sa dingding ng kuweba. Kunin niyo po para mapakawalan niyo ako dito. Oo, sandali. Makakawalan kita. Madali po kayo, Aling Ophel. Kalagan niyo po kaagad ang kadena na kagapo sa akin. Bilisan niyo po. At baka magbalik na dito yung maligno at patayin niya tayo. Nawala na ang maligno. Nasa likuran ko kanina. Namahabol sa akin. Ay, salamat. Natakasan ko ang laman lupa. Magpapahinga lang ako sandali. Kapag nakaipon ako ng lakas, didiretso na ako sa presinto at hihingi ako ng tulong sa mga pulis. Ano yun? May kumalis ko sa likod ng puno sa di kalayuan. Baka nasundan ako. Sinabat ang maligno. Sa pagod at panghihina kong ito, kapag inatake ko ng maligno, madali niya ako mapapatay. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Kapitana? Aura! Ikaw pala ang nariyan sa likod ng puno. Nagtago po ako dito nang maramdaman kong may masasalubong ako. Kayo po pala yan, Kapitana. Salamat, buhay ka pa. Matapos kang dukutin ng laman lupa. Binihag po ako ng maligno sa loob ng kuweba. Sa kuweba? Opo. Nakatakas lang po ako sa tulong ni Aling Ophel. Yung ina ni Teryo? Opo, siya nga po. Mabuti na alaman niya nasa loob ka ng kuweba. Hindi niyo po alam. Nakarating lamang daw po siya doon sa paghahanap sa anak niyang albularyo na umalis sa bahay nila. Nasaan si Aling Ophel? Naghiwalay na ho kami dahil pauwi na siya sa kanila. Aura, hindi kaya... Ano po? Hindi kaya, ano po, Kapitana? Hindi kaya may kinalaman si Teryo sa pagdukot sa iyo ng maligno? Ay, matapos kong mapataka si Aura sa kuweba, hindi muna ako uuwi. Magtutungo ako sa presinto. Ay, pagod na ako sa kalalakad. Pero mabuti nakalabas na ako sa bukana ng gubat. Oo, sana may magdaang sasakyan dito para madali ako makapagsumbong sa mga pulis. Hindi ko maaaring konsintihin si Teryo kung totoo ang hinala ko na may kinalaman ng anak ko sa pagsasabog ng lagim ng isang maligno. Sana may magdang sasakyan. Para madali tayo makarating sa presinto. Makahingi ng tulong sa mga pulis. Hindi kayo makalalo. Kapitana! Ang maligno! Humama siya sa ating daraanan. Aura! Takbo! Takasan po natin ang laman lupa, Kapitana! Aabutan niya tao kapag magkasama tayo! Mga
Nauna ka nang tumakas! Lalansuin ko siya para makatakas ka! Hindi kayo makakatakas. Nasagdaman kayo ng malilo! Tumakas ka na! Iligtas mo ang buhay mo! Bilisan mo! Hindi pa ako natulong, Kapitano! Wala! Bitiyon mo ko! Laman Hindi kita paliligtasin. Sasaktan ko lang mabubulwan ang dugo mo. Papatuloy na kita. Mapatay kaya ng maligno ang kapitana ng barangay. Hindi na kaya magwakas ang pagsasabog ng lagim ng mapabuksang lamang lupa. Pakinggan bukas ng gabi ang ikalima at huling bahagi ng ating tampok na kwento sa linggong ito na pinamagatang Maligno. Sa isa na namang gabi ng lagi. Nagsiganap Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr. at Susan Robles. Naglapat ng tulog Tenyong sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Moyan. Isinulat ni Orly Aquino at sa direksyon ni